Hello po sa inyong lahat mga kababayan, muli ito ang inyong lingkod, Coach International Master Roderick Nava. Ngayon naman ay dadako tayo sa isa sa mga crucial game na naganap sa final round ng 8 Altibox Norway Chess 2020 at ito ay sa nila Super Grandmaster Alireza Ferruja versus Super Grandmaster John Kersistov Duda. Yan ang ating tutunghayan at sa mga hindi pa nakakapanood ng games na na-analyze na natin sa torneyong ito ay makikita nyo po ang links sa description below. Okay, so tinanak agad natin. Perugia played knight f3, so flexible move. Duda played d5, nag g3, so fianchetto system ang gusto. Nag g6, bishop g2, bishop g7, at dito ay nag d4. Knight f6, develop lang. Nag castle, nag castle, at dito ay nag c4. C6, na transpose sa Grunfield fianchetto. At dito ay nag b3, nag D C4. Okay? So, yan ang third line. Kasi dito, ang pinaka main line na palagi ang ginagawa ay knight E4, pumapangalawa ang bishop F5. Pero dito, nag D C4, third line. Nag C4 and then nag C5. Ayun. Gusto ka agad pag-initan yung D4 pawn. At dito, nag bishop B2, nag C D4, knight takes D4, and then nag queen B6, inatake ang bishop sa B2, at dito nag queen C1. So, para makaiwas na rin sa pagtatangka ng black na may rook d8 kasi. Ayan, no, mape-pressure, nakapinang ng queen. So dito, pag queen c1 ilag, nadepensahan pa yung bishop sa b2. And then dito, nag-bishop d7 para maka knight c6. Kasi kung magna c6 ka agad ang black dito, meron kasing knight c6, b 6 Okay, so lalabas niyan, pareho na lang ang pawn structure. ba diba? Parehong three pawn islands. So, eh, ang gusto nga dito ni Duda, mapanatiling advantage siya sa On structure eh. Kasi ang white ay mayroong 3 pawn islands and then may weak sa c4. At dito, nagnight dito, develop lang. Knight c6, knight c2, ilag. Okay, kasi pag kumapture ay makakatulong na lubos. Sa black kasi may bishop take c6. Okay, so ano pa? Matatapatan pa yung strong fiang light square. So dito, tama lang talaga yung knight c2. And then nag rook a c8. Ayan na, so... Inipintahan na yung weak c4 pawn at dito ay nagbishop c3 novelty si Alireza. Kasi ito nangyari na before dalawa ang naitala dito na malakas na laban. Rook b1 ang ginawa. Ayan sa laban nila super grandmaster Giri white black c, super grandmaster Wesley So at naipanalo ni Wesley So noong 2017 chess.com speed na 3 minutes plus 2 seconds increment. Ayan, at naging laro din nila Super Grandmaster Donchenko versus Super Grandmaster Wang Hao Black na ipanalo naman ni Wang Hao noong 2018 Chess.com IOM Masters. Ayan, popos ko na lang ang links niyan for reference below. Okay, so balik tayo sa new idea ni Alireza na Bishop C3 Novelty at dito nag Queen A6. Ayan lang talaga, oh. pinipintahang magaling ang C4 para bumagsak na mamaya. At dito nag Queen B2, nag Knight H5. Ayan. So, chinalenge na kagad dito ni uh, Duda na kailangan mawala na yung dark square. Parang ganon. Pero dito, mas mainam daw, mas logical ay Rook FD8 lamang. So, para magkaroon ng mainam na trabaho ang mga tore. Pero dito, tingnan natin. Nag Knight H5 si Duda. And then, nag Bishop takes G7. Tinanggap ang hamon, Knight g 7 and then nag Knight E3. So dito, kinakailangan talagang maingatan ni Alireza yung kanyang C4. Otherwise, babagsak lang yan ng ganun-ganun lang. At dito, nag Bishop E6 nag knight d5. Okay? So dapat ang gawin naman dito ni Aliresa, hindi niya hayaan na talagang swabing swabe na makuha yung weak c4 pawn niya. So ginamit niya yung c4 niya para makaganyan, ayan, para may panggulo-gulo. At dito nag rook f8, umalis man ang knight, at least depensado na ng tore ang under pressure na e7 pawn at dito ay nag rook fc1 ayan talagang inihanda na ni Aliresa na aatakihin yung c4 niya kailangan ng depensa at dito nag knight a5 ayan na So, nililingkis na. At dito, nag E3. Nag Knight F5. Yan daw ang bad move. Pero bago natin i-explore ang bad move daw na yan, ay atin munang tingnan ano ba ang mangyayari kung tagpasin na yung weak C4 pawn. Knight C4, Rook take C4, mayroon kasing Knight C7. Ayan, so, ayan o, oh, magkakaroon kasi ng fork eh. Okay, kaya hindi ka dapat dapat na capturein ka agad ng maaga yung C4 pawn. So balik na tayo dito, nag knight F5. So yan daw ay bad move. Mas mainam daw dito, pinaka safe ay king F8 na lamang para just in case umalis man ang torre, kahit papaano depensado ng king yung E7. King F8 lang daw ang mas mainam. So tiyaga-tiyaga lang. Pero dito Balik na tayo sa knight f5, natumbukan naman ni Aliresa ang napakagandang tira e4. Ayan, inatake ang knight sa f5, obligadong bumalik tuloy ulit. Bakit? Bakit hindi nag knight d6? Bakit hindi na lang diyan pumunta para ataki may atake pa sa c4? Kasi ito raw ang mangyayari, may c5. Talaga palang lang mahihirapan yang yo kabab na yan, ano? pupunta? Eh kapag naman nag knight c4, may knight c4, knight c4, meron naman queen b4. yano? No? oh, laging under pressure eh. Okay, so kapag naman nag knight e5, takbo bishop f1. yun. So pag umilag ang queen, for example, sa c6, mayroong bishop b5, ayun naman. Okay, paki-imagine yun na lang po. So marami palang balang paparating. Kaya dito, pag knight uh, f5, pag e4, eh, napuwersa si Duda na bumalik. So parang walang itinira, plus move pa ang puti. At dito nag queen a3, ayan, talagang inirita. Hindi pwedeng mag knight c4 kasi kakapturin yung uh, isa pa sa mga sumusuporta kapag nag knight c4. At dito nag knight c6, Queen a6, b a6, so queen to queen na, nag f4. Yun nga lang, pagdating ngayon sa istruktura ng pawn, eh, labang na ang puti. Kasi wala, may double pawn na eh. Ayan o. Mahina yung mga double pawns na yan. At dito, nag king f8, king f2 angat lang, rook e 8 nag rook a b1, ayan na, paunti-unti, control lang ang b file, at dito, nag knight e8, king e3, nag f6, A3. So, dito sa mga ganito pagkakataon, since lamang ang puti, huwag madaliin. Tsaga-tsaga blues lang. Okay? Palakihin lang ng paunti-unti ang lamang. Bishop F7, umatras. Nag-Bishop H3. Talagang ini-invite na mag-E6. Yan nga ang ginawa. Nag-E6 at dito ay nag-Knight B4. Nag-A5. Knight takes C6. Rook takes C6. At dito ay nag-C5. Ayan. So, grabe. Parang lumalabas dito ang effect. One pawn up ang puti kasi nga double pawn ang black dyan sa A-file. At dito, nag knight C7, bishop F1. Lipat naman ng ibang ruta dahil sarado na yan. So dito naman, bishop F1, nag E5, kinapture, F takes E5, F takes E5, na weak pa yung E5. At dito, ayan, no, kinuntiriya, inatake. And then nag bishop E8 na lamang. So dito may tanong tayo, bakit kaya hindi na lang sinuportahan? Rook E8 para kay papaano may suporta yung pawn sa E5. Meron daw kasing Ayan, ang Malupites dyan. Malupites, may Bishop H3 paparating sa D7. Mafo, 4-key. Ayan, ang mabigat dyan. So, kapag naman nag E6, tatagpasin yung E5. O di, paano na yan? Diba? Natakluban yung pagkakasuporta ng rook sa E5. Kapag nag-9 E6, ganun din. Knight E5. Okay, mabigat ang paparating. So, dito, kung mag-rook E6 naman, eh may rook B7 naman. O, nawala naman ang depensa yung knight sa C7. At naman yung pawn sa e7. So, samot-samo. Kaya dito, ang ginawa, sige, sayo na yan. Gumano na lang si Duda, di ba? Binigay na lang yung pawn sa e5. And then, hindi na tinagpas muna yan. nag -Rook b7 muna. So, atakihin muna yung pawn sa e7. Kasi nga, wala. Anytime, pwede na capturing yan. nag e6 Rook takes a7. Talagang ibinitin talaga yung pawn sa e5. Oh. At dito, nag c5. Pero mas mainam pa rin daw yung rook takes c5. Rook takes c5, knight takes c5, knight e5. So medyo kahit pa paano may kaluwagan. Kumpara dito sa knight c5 na ginawa, tingnan nyo ha, nag knight e5 so may threat pa sa rook and then nag rook f6 kaya naman pala ginawa ni Duda kasi ang idea niya, bitin din naman ang bishop sa f1 kung kakapture. Kung kakapture, e eh, paano kung hindi? So dito po, guess nyo ano kaya dito yung simple lang pero pantapos na tirada na ginawa dito ni Alireza na naparesign si Duda. Bigyan ko po kayo na kaunting segundo para ma-post gawin yung puzzle at sa ilang sandali lamang ay tutuloy na kaagad natin. Start! Maraming salamat! Ang ginawa ay Knight G4 ang panapos na tira. Inataki lang ang tore sa F6 at dito naparesign na si Duda. Bakit? Kasi kung babalik uli, Rook C6 para dipensahan ang Knight sa C5 mayroon daw bishop b5. Magkakasunod-sunod ang combo. Kapag nag rook c8, mayroong rook f1 check. Yan ng gat mabi b, pet malu. So kapag nag king g8, mayroong knight h6 check, king h8, isang tira na labang. And then, matyas sa rook f8. Ayun, no? Matyas sa f8. Okay, kaya dito pa lang, pag knight g4 ay naparesign na si Duda. Okay, so tagumpay pa rin si Alireza kasi naipanalo niya eh. Kasi kung umabot sa Armageddon, ah wala, aangat pa si Aronian sa second place kasi nga, 'di ba, natalo si Magnus kay Aronian sa inanalyze natin kanina. So dahil nanalo si Perugia, siya talaga ang second place at talagang pumapangatlo si Aronian. Hindi nakahabol si Aronian. Okay, maraming salamat po at ipakita ko na sa inyo ang kabuang nangyari sa round number 10. Ayan, so nanalo si Magnus kay Levon. Yung inanalyze natin kanina, Fabiano Caruana nanalo kay Ariantari via Magedon, At si Alireza naman ay nanalo ng buong-buong score kay John Kirsistov Duda. At ipakita ko naman sa inyo ang pinaka-final standing ng turneyong ito. Ayan mga kababayan, ang nagkampyon walang iba kung hindi, si world champion Magnus Carlsen with 19.5 points. At siya ay tumanggap ng uh, Norwegian Kroner na ang premyo ay 700,000 Norwegian kroner. So kagaya nga po nang nabanggit ko na nakaraan, yan ay mahigit uh, kalahating milyong piso sa atin. Grabe si Magnus, humahakot talaga ng premyo. Ang daming tournaments. Halos siya ang humahakot. So pumapangalawa si Super Grandmaster Alireza Feruja, Ayan, pumapangatlo si Super Grandmaster Levon Aronian ng Armenia. Super Grandmaster Fabiano Caruana, Super Grandmaster Jankir Sistof Duda, 9.5 points, and then Super Grandmaster Ariantari ng Norway. Ayan po ang kanilang uh, final standing at ang kanilang mga naging premyo. Okay? So maraming salamat po sa inyong matigang panonood sa pag-cover natin ng mga games dito sa turneyong ito. Pasensya na po, hindi ko na-live yung ating last round kasi nga, Masyadong late pala ang start, tapos sa abuti ng alas 3 ng madaling araw, eh pare-pareho tayong mapupuyat mga kababayan, kaya... Minabuti ko na lang na i-analyze na lang ang pinaka-final round. Maraming salamat po muli. Sana ay patuloy po kayong nandyan at sumusuporta sa ating YouTube Chess Channel. Makakaasa po kayo na sa abot ng ating makakaya, sa awa at tulong ng Panginoon, ay gagawa pa ako ng napakaraming videos alang-alang po sa ikay-improve ng ating ahedres ng bansa. Maraming salamat po. Muli ito ang inyong lingkod, Coach International Master Roderick Nava. God willing ay magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang videos.